dito rin po, 260 rin po ang per kilo po ng kanilang mga hipon. Kumusta? Gano hipon mo? Pesos po per kilo, tilapia. Tilapia Laguna. Yan, malalaki po siya. Oh. Yung mga labahita po, 100 pesos po ang per kilo. Oh, yan po yung mga presyon po. Lapu-lapu, 150 po per kilo. Yan, bakang piraso. Oo yan, hindi frozen yan eh. Po 260 po per kilo po ng lapu-lapu. May 200 pesos din po. So may bangus din po. Magkano tatlong pirasong bangus sa isang plato? 120 boss. 120 ang isang plato. Dito naman po may mga paninda po, mga tumpok-tumpukan pong isda. Tapos mayroon pong alakaak, 50 pesos din po ang per tumpukan po dito. 50 pesos po yan. Yung po mga nakatumpukan na po yan dito sa Malabon Fish Market. Yan, 50 pesos din po yung salay-salay. Yan po yung mga paninda po nila dito, mga tumpok-tumpukan po sa Malabon Fish Market. Yung bisugo, 100 pesos po ang per tumpukan. Yan, mga sariwa po yan, yung mga tumpok-tumpukan po kanilang mga paninda po dito ng mga isda. Isang magandang umaga po sa ating lahat at isang magandang buhay po ngayong araw po ng Biyernes dito sa Malabon Fish Market. So update po tayo ng mga presyon po dito sa Malabon Fish Market at alamin po natin ng mga presyon po ng kanilang mga paninda po dito sa Malabon Fish Market. So dito po mura po ang kanilang mga panindang hipon, 260 po ang per kilo. So dito rin po 260 rin po ang per kilo po ng kanilang mga hipon. So marami pong mga. Kumusta? Hi guys! Ilan to yung tunaw? Ano sa ilalagay man? Gano hipon mo? 300 yan kuya. 300 pesos po per kilo po ng hipon.
So dito po may 80 pesos po per kilo tilapia. Tilapia Laguna. Yan, malalaki po siya. Oh. Yung mga labahita po, 100 pesos po ang per kilo. Lalaki po ng mga isda. Yan po yung mga presyon po. Lapula po, 150 po per kilo. Sandaan yan, bakang piraso. Oo yan, hindi frozen yan eh. Sandaan, napula po. May mga price na po yung kanilang mga paninda po dito sa Malabon Fish Market. Po 260 po per kilo po ng lapu-lapu. May 200 pesos din po. Ito po yung sinasabi nilang isdang gabi. Yan po. Magkano per kilo dyan? Ayan din. Sabi magkano? Piso raw. Ay, yung hilahin mo gagi, nandun. Bakit tinasok mo na sa loob? Oh. So, dito po mayroon pong tilapiyang Batangas. Magkano kilo? Go na! Shout out mga tropa. 110. O 110 lang po. Joke lang. Ang mura-mura sila pero yun. 110 lang. Sariwa. Salamat tropa. Ang ganda ng laman ng yellowfin tuna. Guys, pumili na kayo. Ilan? 110 ang kalate. Ang ganda laban niya. Isang daan lang, oh. Okay, kaway kayo sa vlog. Kuya. Ha? Para palang araw may kita ng text. Ano lang? Wala kasama. Ayan na, ayan pala. Yung tilapia. Dito po mayroong tindang cream dory. Tapos may mga talaba at taho po. So dito naman po may mga nagtitinda po ng mga gulay po sa gilid po ng Malabon Fish Market. Market. So dito may tinda po si ate na 130 po ang pakpak, tapos 100 pesos po yung backbone. Ito po yung nakaraan na pinuntahan po natin dito na kasama po sa vlog natin. Salamat.
Boss, konti paninda mo ah. Idol. So dito naman po may mga paninda po na tumpok-tumpukan po at 100 pesos po ang per tumpok po ng kanilang paninda po dito na galunggong. So may bangus din po. Magkano 3 pirasong bangus sa isang plato? 120 po, 120 ang isang plato. So murang-mura po yan. 120 pesos po ang isang plato po ng bangus. Ano po? So dito meron na po mga nakaandaing na po siya. So dito naman tayo sa kabila sa may mga nagtutumpukan po mga paninda po nilang mga isda. Yan po, may dilis po dito, 50 pesos po ang per tumpok. Tapos may pusit po, tumpukan, 100 pesos. Silitaw, silitri. Dito naman po may mga paninda po, mga tumpok-tumpukan pong isda at ito po yung kanyang presyo, 50 pesos po yung kabase, no? Tapos mayroon pong alakaak, 50 pesos din po ang per tumpukan po dito. Yan, 50 pesos po yan. Yung po mga nakatumpukan na po yan dito sa Malabon Fish Market. Yan, 50 pesos din po yung salay-salay. Yan po yung mga paninda po nila dito, mga tumpok-tumpukan po sa Malabon Fish Market. Dito po meron pong bisugo, 100 pesos po ang per tumpukan. Ayan, mga sariwa po yan, yung mga tumpok-tumpukan po kanilang mga paninda po dito na mga isda. Yan, may mga presyohan na po nakalagay sa kanilang mga paninda po rito sa Malabon Fish Market. Shoutout po, Nay! Yan po yung mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market. May bangus po dito, 140 pesos po ang per kilo. Yan, 120 po, per tumpukan po ng bangos. Magkano kilo ng manok? 175 boss. 175. Yes po, siyempre. Pag nandiyan ka na, nakakatulog po din. May patay na kagay. Kung kinadibay kang malaking paniho. Tama. Ha? Tawa dali. Wapo, patay na kita. Bigyan na bagay. Maraming salamat po. At ganito po yung sitwasyon ngayon sa Malabon Fish Market sa update po natin ngayon, no? So kakaunti lang po ang bagsak na isda ngayon dito sa Malabon Fish Market. So marami rin tayo nakita dito na mga 50 pesos po na tumpukan at 100 pesos po na pwede na po nating maiulam sa pagkainan. So sa mga naghahanap po ng mga murang isda, hipon, dito lang po yan sa Malabon Fish Market.
So maraming salamat po at mabuhay po kayo. God bless po everyone.